Kaya ano masasabi mo yan? Magkakaroon ka na ng kwarto, ano masasabi mo? Magkakaroon na siya ng sariling kwarto. Hello mga Manoy, hello mga Manay. Welcome to my channel. This is Seal and this is Sealbal channel. Please subscribe. Thank you.
Sa taas ng yung bahay nila Sir Ed. So, ginagawang pala ng kwarto si Rhian ito. Ito yung kwarto ni Rhian. Pinapagawan. Ayan. May flooring na. May dingding na. Oh, may kesame. So, ito ang pinakakwarto ni Rhian. Malaki. Okay na rin ha. Dahil pa ng kalapati rito. Rhian yun to. Eto si Miss Universe. Kaway-kaway ka naman dyan. Palalagyan ko ng aircon. Magiging magiging tisay ka. Baka naman magiging tisay niyan yan. Palalagyan daw ko ng aircon. Matibay na. Daming kalapati rito oh. Mga kalapati mo yan si Red? Rhian yun to. Ha? Oo, ang lalaki nito oh. Ito kalapati din. Ha? Ilang, sa'yo yan din yan yan? Oo. Kinakausap ka yan oh. Gusto mong pumunta? Ang galing oh. Kabaprang ito. So ito yung mga yung gagamit. Ano ito? Pandingding. Okay. Ayan, ano masasabi mo yan? Magkakaroon ka na ng kwarto. Ano masasabi mo? Magkakasabi. Magkakaroon na siya ng sariling kwarto. Okay ito. Si Red tsaka si Rhian. Ano naman masasabi niyo sa Red? Napasalamat ko sa mga sponsor at suporta. Saan? Hindi po namin kayo makakalit. Maraming po siya. So, yan po mga manay ang pinaka-update ngayon na magkakaroon ng sariling kwarto si Rhian. Yung ano nito ha, yung blessing nito ha, dapat imbitado ako ha. Ayan, okay. Ito muna ako dito sa, sa bahay ni Rhian, sa Potrero. Ito si Hil at render ko na yung, yung YouTube channel kay Rhian para makapag-live si Rhian mamaya. Sana mag-live ka yang mamaya para makita ka ng mga fans, mga subscribers mo. Ayan. O, kaway na. Babay na. Sige, bye-bye.